And kuha tayo ng sandwich mga kabisdak. So ano pala ngayon mga kabisdak, Monday. Mag-prepare ako ng ng lunch ni Gian sa school. Si Ami pupunta ng office ngayon and then ako work from home. So ako yung naka-assign na maghatid kay Gian tsaka hatid sundo kay Gian ngayon sa school. Yung mga kabisdak, burger sandwich ni Gian. No? And then ito yung baonan niya. Yan. Dalawa yung baonan niya mga kabisdak. Ito yung para sa lunch niya and ito naman yung para sa recess niya. Ito mga fruits, biscuits yung lalagay natin and dito yung sandwich. Ito tayo ng grapes. So pinapadalahan namin siya ng grapes mga kabisdak. Kasi kailangan na balance yung niya, yung baon. So dito natin niya lalagay mga kabisdak. Ha? A phone? Okay. Gising na si Jen? Gising mo na kasi malate. So nagluto din ako ng mga bisdak, itlog para breakfast ni Gian. So yun, as much as possible mga bisdak, no, kung meron lang kaming time, yung prefer namin is maka-breakfast talaga si Gian. Kasi alam nyo ba mga bisdak, yung pinaka-challenging no, sa schooling ni Gian is yung kumain ng lunch. Kasi itong baon niya, hindi to niya, sobrang kunti lang yung nakakain niya mga bisdak. Kasi sabi niya wala daw time kasi naglalaro. At minsan, parang ayaw niya yung baon niya. And then, yun, basta, siguro, very common yun. Hindi lang si Gian. Yung mostly, yung mga kakilala namin, ganun yung problema. Yung bata, hindi masyado kinakain yung baon nila. At hindi kami masyado nagpapadala ng rice. Usually, sandwich, mga kabisda, kasi finger food ba, madali lang. Yun, meron palang canteen doon, pwedeng mag-order. Pero yun, gastos din pag mag-order ka everyday. Minsan, pag hindi kami nakaloto, hindi kami nakapag-grocery, nag-order na kami. Gian, wake up now! Come here, Dodong, wake up, wake up. Breakfast na dyan, mga itlog, sanay-sada, tapos lagyan ko lang na siya ng ketchup and then imimix ko yan. Tapos yan, isa to sa paborito niya na kainin. Hey, Gian, your breakfast. You have egg, your favorite. Hold me. Dodong, you hold. Okay, eat your breakfast, ha? Kasi amin yung mga nagtututbrush kasi pupunta to siya sa office. And then bukas din mo punta ka sa office. So Monday, Tuesday siya yung pupunta sa office. Tapos ako naman Wednesday pupunta ko sa office. Wednesday, Thursday. Hindi pa kami ni-require talaga mga bisdak ha. Yung kung gusto lang namin, siya gusto niya pumunta sa office Monday, Tuesday kasi mas mabilis yung internet dan yung speed. Ako naman meron akong kailangang pupuntahan. Pero kung gusto namin, pwede kami hindi pumunta sa office ng isang linggo. Pwede pa siya. So ito mga bisdak, meron tayong spam no. So ito yung ilalagay ko sa sandwich niya. Ito meron ng cheese and then meron siyang nuggets din para sa lunch niya. Ito yung sa recess ni Gian mga bisdak. Meron siyang biscuit na Oreo and then cheese curls. Usually hindi ito maganda mga bisdak ha. Pero for today, papadalahan ko lang siya ng ganito. So yun, merong fruits. Dapat kasi mga healthy fruits talaga as much as possible no. Pero yung school nila pumapayag naman na papadalahan namin siya ng ganito pa minsan-minsan. Ito na yung baon ni Gian sa school mga bisdak. Meron siyang for recess no. Ito para po sa recess. Ito naman sa lunch niya. Meron siyang sandwich, fruits and then chicken nuggets. And then ito yung tubig niya. Check the mailbox, maybe there's a letter. So sobrang aga pa ngayon mga kabisar no, kaya hindi na kami magmamadali ni Gian. Nothing. Alright, come on, let's go. Daming tinapon ng mga gamit oh. Why are you from different? So how do you spell banana? B A N A N A, banana. So the sentence again is the monkey loves to eat banana. Easy peasy, right? Yes. Yeah, so that's how you do it. Easy. Then during playtime, you can play with your friends. Then lesson time, listen to the teacher and do your good job. Lalakad lang kami ni Gian papunta school mga bisok no, kasi sulitin namin tong yung araw ba kasi very sunny ngayong umaga. Mostly these days malamig kasi yan nga tapos na yung summer, malapit ng winter. Kaya, at maaga pa ngayon sobrang aga namin gumising kasi nasanay, di ba, daylight saving, umatras ng isang oras kaya yung body clock namin nag-adjust. Love you. Enjoy. Bye. Bye-bye. Trabaho muna ako mga kabisdak no. Timpla muna tayo ng kape para mawala yung antok mga kabisdak. Kasi yung trabaho ko
90% nakaharap sa computer. So nakaka-strain siya sa mata ba, nakakaantok din. So mamayang hapon, i-pick up natin si Gian alas 2 ng hapon. Maaga akong pupunta doon mga kabisda kasi yung school nila, bibigyan ng tour yung parents sa loob ng classroom. And excited ako mga kabisda kasi ngayong grade 1 si Gian, hindi pa ako nakapasok sa classroom nila. Nung kindergarten kasi nakapasok ako, meron ding tour. Every year yan mga kabisda, yung school nila magpo-provide ng open space yung tawag nila sa ganyang yung activity. Yung parents pwedeng pumasok para makita namin yung mga classroom nila. Six hours later. Nagmamadali na ako mga kabisda kasi si Gian, kailangan nasa school ako by 2 p.m. 1:49 p.m. So yun, samahan niyo ako, i-pick up natin si Gian. At papasok pala kami sa classroom kasi yun nga, yung sabi ko earlier na mayroong tour, classroom tour na gagawin yung school para sa mga parents. Ang ganda ng weather ngayon mga sak, weather. Sa ngayon, 26 degrees, very sunny. Kaya sarap kasi mostly nga malamig na dito sa Australia ngayon, malapit na yung winter. Yung school pala ni Gian mga bisak, mga lang, 10 to 15 minutes walk galing sa bahay, kaya napaka-ayos din ng location namin, no? Kasi malapit sa school, malapit sa mall, malapit sa train station. At yun nga, kung nagbabala kayong papunta pala kayo dito, mas preferable na pipiliin yung accommodation na bahay na rent nyo is yung malapit sa mga establishments, especially pag wala pang sasakyan. Napakalaking bagay yan mga kabisda. The next day. So, Martes ngayon mga kabisdak, no? And ako lang mag-isa dito sa bahay kasi si Ami andun uli sa office. Monday, Tuesday yung punta niya sa office, and then si Gia nasa school. So yun, natrabaho kanina, work from home. And then bukas ako yung pupunta sa office, Wednesday and then Thursday. So try ko mag-vlog doon mga kabisdak sa city uli, no? And then yun, prepare lang ako ng lunch mga kabisdak. Hindi pa ako nakakain ng lunch, and then yung plano ko na lunch na nakakainin ko is yung sobra namin na ulam the other day, Ano siya mga kabisdak? Chicken hearts. So ito yung ulam ko, kabisdak. Ubusin ko na to. Initin mo na lang siya mga kabisdak. Chicken hearts. Ginawa ko siyang adobo. So lagyan lang ng rice mga kabisdak. So cowboy style na to siya mga kabisdak. Meron tayong isang scoop na rice, tama na yan. And then initin lang natin ito mga kabisdak dito sa microwave. Hintayin lang natin mga kabisdak, 2 minutes, initin natin ng 2 minutes, no? And then dito tayo sa labas mga kabisdak. So mamaya, pipick up ko si Gian. Plano ko sana pumunta dun sa Marylands mga kabisdak kasi gusto kong bumili ng gulay tsaka mga prutas. Yan, no? Naubusan ako ng oras kasi yung trabaho ko, ang dami kong ka-meeting. Pero yun, bukas pupunta naman ako ng city. Pag uwi ko, daan ako na grocery para makabili ako ng vegetables and fruits. Ang dami naming sampay mga kabisda ko. So yun, nag-take na kami ng opportunity na maganda yung si Haring Araw andito. Sunny yung weather. I think this whole week sunny yung weather. Kasi I think after this week naman malamig. So pala yung si Gian mga kabisda, last week nila sa semester 1 or term 1, and then meron silang bakasyon na 2 linggo. So yun, and then after ng 2 weeks, pasok na naman, yan yung semester 2. So dito sa Australia, 4 na semester yung kailangan na tapusin per school year. Yun masak, mainit na yung yung atay ng manok natin, tsaka yung rice. So yan na yung kakainin ko mamaya mga kabisdak, and then kainin ko na ito lahat mga kabisdak. Pasensya na kaya kung medyo cowboy tayo. And then mamaya, pagkatapos ko kumain, magluto ako saglit para sa ulam ni Gian. Si Ami, minsan bumibili siya ng Coke kasi gusto niyang uminom ng Coke mga kabisdak, especially na magte-take siya ng exam, no? So merong CPA or accounting exam si Ami ngayong Sunday, and then yun, minsan daw gusto niya ng Coke para energetic daw yung niya. Yung minsan nakikiinom ako, tulad ngayon wala siya. So yun, inom tayo ng Coke, pero isang baso lang mga kabisdak. Alright, so inom muna tayo. Kain muna tayo ng lunch mga kabisdak, no? And then yun,
Manood pala ako ng YouTube mga kabisdak. Panoorin ko yung yung naging trending sa Pinas mga kabisdak ba, si Kit Thompson, yung binugbog yung girlfriend niya na si Anna Jalandoni. Kakaawa kasi mga kabisdak, di ba? Nakita ko lang sa news ba, and then na-curious ako. Pagdating ko. Grabe, busog mga kabisdak. Yun, ubos yung mga kabisdak. Ubos yung lunch natin. So, hugasan ko na ito diretso mga kabisdak para walang hugasin dyan sa kusina. And then, yun. Ito yung workspace namin ni Ami mga kabisdak, no? Ito yung center ko dyan. And then, yun. Dyan naman si Ami. Pero yun nga, nasa office ngayon si Ami. And then, bukas ako naman sa office. Plano ko mga kabisdak, pumunta sa Sydney Opera House bukas during lunchtime, and then mag-vlog ako kung paano kami naging permanent resident dito sa Australia. Kasi ang dami nag-request, ang dami nagtanong sa Facebook page namin kung paano nga daw kami, ano yung pathway, ano yung ginawa namin, bakit kami naging permanent resident. So yun. Pahinga lang akong konti mga kabisdak, and then trabaho ng 1 oras, and then i-pick up ko na si Gian sa school. So yun mga bisdak, pick up na natin si Gian, no? Kasi ano na ngayon, alas 2:50 PM. So mayroon na lang akong 10 minutes para maglakad papunta sa school ni Gian. What else did you do at school today? Did you play? Yeah. We did writing. Writing? Recess. Recess. Hey, can you show them on the video your award for today? Gian got an award, guys. It says awesome job. Why did you get an awesome job? What did you do? I play very good. Oh, what kind of game did you play? We didn't play a game. Okay, come here. We're here already. And push together. Then make one massive black hole. Oh yeah, correct. Black hole is scary. I'm scared to go inside the black hole. Daddy, what is that thing? Ah, it's broken. It's broken already. All right, come here. We're home. It was just open the whole time. Dylan, Tommy, Larry, and Sal. I'm sorry, Logan Paul. It's your time. Goodbye. We'll drink Prime. Tomorrow. So yun mga kabisdak, no, ano ngayon, Wednesday, and papunta ako sa office mga kabisdak, and yun, masama yung panahon, umuulan pero hindi naman siya malamig, siguro nasa mga 21 or 22 degrees ngayon, pero yun nga lang umuulan kaya meron tayong dalang payong. So hinintay ko na lang yung train mga kabisdak papuntang city, kasi yung papuntang city, papunta dun kabila. So yun, samahan niyo ako ngayon mga kabisdak, maglakad-lakad tayo dun sa city. So ito na pala yung train ko mga kabisdak, papuntang City Circle. So mga 40 minutes drive to mga kabisdak, kasi limited stop lang to. So meron din mga train no, na limited lang yung station na magsa-stop sila. So let's go mga kabisdak. St. James and Museum. Lakas ng ulan mga kabisdak. Ang lakas pala ng ulan dito sa city. At malamig yung hangin. Kasi doon sa Maryland, sabi ko kanina, di ba, mainit dito, ang lamig ng hangin mga kabisdak. So, yung trabaho ko pala mga kabisdak, no, dito nga ako, daming tao dyan. Yung trabaho ko is from 8:45 AM up to 5:15 AM. So bali ano siya, 7 hours, 7.5 hours yung kailangan kong trabahuin in a day. Pero flexi time siya mga kabisdak. So halimbawa ngayon, late ako ngayon, 9:30 AM na ngayon eh. So I'll just make sure na mag-out ako sa trabaho na late, siguro mga 6:30. Pero mamaya kasi merong yung company namin merong free na inuman daw sa bar mamaya. So very common yan na activity sa corporate world.
dito sa Australia mga kabisdak, no? Yung after office hours, merong inuman. Kaya mamaya sasama ako kasi sanabihan ako ng boss na sumama daw ako. Pero hindi ako masyadong umiinom mga kabisdak, siguro isang baso lang tayo mamaya. It's more on catching up, kwentuhan, yung mga ganun. So pasok muna ako sa trabaho mga kabisdak. Tingnan nyo ito mga kabisdak, merong homeless ba na dito natutulog, no? So yun, no? World Square. Bibili pala ako ng coffee dito mga kabisdak sa Pie Face. Bili tayo dito ng coffee kasi masarap yung coffee nila dito. $4 yung medium size. Hello. Alright, so ito yung gagamitin natin mga kabisdak. Itong gift card natin. How to use. Swap lang. And then savings ata. Min 8 will. Alright, processing. Another coffee? Alright, okay, here, thank you. Thank you, auntie. So, bumibili ako ng coffee mga kabisdak kasi meron kasi ako ng itong voucher ba, gift card pala. So, meron pa siyang laman. So, kailangan ko siyang ubusin kasi lang validity, malapit na mag-expire tong card na to. Kaya naisipan ko na coffee. So, yun. Pero normally mga kabisdak, hindi ako bumibili ng coffee din na ganito kasi mahal. Meron namang libreng coffee sa office namin. So, ito na yung coffee natin mga kabisdak. Alright. So medium, at least medium, di ba? $4. Mahal mga kabisdak kasi dati komportable lang ako sa 7-Eleven ba yung $1. So pasok muna ako sa trabaho mga kabisdak. Takbo na ako si Green. Oops. Later. Yun mga kabisdak, no? So lunch time natin ngayon mga kabisdak. Kakain ako ng marami mga kabisdak kasi mamaya meron kaming inuman, no, sa office. So yun, dito kasi mga kabisdak, yung style dito yung western style ba na pag merong inuman talaga. So dito tayo kakain mga kabisdak sa Red Walk. So ilang beses na tayo nakakain dito, no? Actually gusto kong kumain ng sabaw. Sabaw na lang tayo mga kabisdak. Kain tayo sa Japanese na sabaw. Punta tayo doon. Meron kasi masarap na Japanese restaurant dito sa unahan mga kabisdak na mura lang, tapos masarap yung nila, yung soup. So yun, papakita ko sa inyo mamaya. And then yung kabisdak, yung story ko last time nung wala pa akong 1 year, sobrang bago ko pa sa company. And then yun nga, yung management sabi inuman daw, merong inuman sa bar yun. Pero syempre libre yun ng company mga kabisdak. Nakala ko meron dinner, merong pagkain, kaya yun, inom ako ng inom. Hindi naman marami, pero kasi dahil hindi tayo sanay na uminom, kaya yun, madali tayong na tinamaan ng alcohol. Kaya yun, inom ako na inom, waiting no, na merong pagkain na dumating, wala pala kasi nga hindi uso dito na inuman na merong parang pulutan or merong pagkain. Wala, hindi siya uso dito mga kabisdak. Kaya yun, that time sumuka ako sa train station dun sa Maryland. And then yun lang, nakakaano na experience. Kaya ngayon, pag merong ganyang invitation ng company, ng management, natuto na ako, kumakain ako ng marami before the drinking session kasi alam ko walang pagkain. Alam ko mga beer lang, tsaka ano-anong drinks. Pero yun, maganda yun kasi kahit anong orderin mo, kahit gano pa kamahal na alak, kung ikaw mahilig kang uminom, yun, gustong gusto mo yung ganyan. Pwede rin sana dito mga kabisdak ko. Kaya siguro natin dito, no? Ito yung mga pagkain nila. Volcano Ramen. Try natin ito mga kabisdak. Ito yung orderin ko mga kabisdak. A special Tukusin Ramen. $17, $18 siya. Pero okay lang mga kabisdak, medyo mahal, no? Pero gusto natin i-try kung gano'n siya kasarap, no? So ito yung in-order natin mga kabisdak, ramen, no? So try natin mga kabisdak. Grabe. Sobrang sarap mga kabisdak. Grabe, sobrang sarap mga kabisdak. Sa sabaw pa lang panalo na mga kabisdak. Grabe. So, i-enjoy ko muna itong pagkain ko mga kabisdak kasi naubos din pala yung battery ng yung battery ng GoPro. So, itong cellphone na rin yung gamit ko. Sobrang sarap mga kabisdak ko. Masarap humigop kasi malamig sa labas lang. Masarap humigop ng sabaw. Tomorrow. Let's go.
So good morning mga kabisdak. So ngayon is ano ngayon no? Thursday. And then pupunta sana ako sa office pero yun nga malakas yung ulan kaya hindi na lang para rin ano meron maghatid kay Gian sa school mga kabisdak, magsasakyan kami. Kasi kapag pupunta ko sa office normally si Ami tsaka si Gian naglalakad lang kaya baka magkalagnat pa kasi mabasa. And then very inconvenient pag pupunta sa office na malakas yung ulan. So yun, samahan nyo kami mga kabisdak, hatid natin dyan sa school niya. No, it's just normal. Take your seatbelt off it now and get your bag. Get your bag, come on. Your bag, because it's raining. Okay. Go get that. Okay, Mama will help you. Okay, bye-bye. Enjoy. Alright mga kabisdak, so yun, nandito na kami sa school ni Gian. Malakas yung ulan mga kabisdak. Nasa balita parang ata to, 1 week, mga around 1 week na malakas yung ulan. So yun. Kanina mga kabisdak, habang binibihisa ni Ami si Gian, napagkwentuhan namin ba na yung mga bata dito sa Australia, I think mostly sa western country or sa mga first world countries, yung uniform nila parang pang chichoy or parang yung get up na talaga, yung naka-jacket, naka-sapatos, naka-polo shirt. Tapos na-compare namin dati nung kabataan namin, yung panahon natin ba, panahon namin na ako pagpapasok ko sa elementary naka-tsinelas lang, naka-short, t-shirt na minsan meron pang mga butas-butas, yung mga ganon. So yun, iba talaga dito sa mga country na ganito, yung porma ng bata kahit kahit kindergarten pa para nasa mga parang para pang artista na get up. Sobrang lakas ng ulan mga kabisdak. Grabe. Yan mga kabisdak, andito kami sa bahay na ngayon mga kabisdak, no? At yun nga, sobrang tuwa ni Ami kasi naka-leave siya sa work niya ngayon until bukas kasi sa Sunday meron siyang exam, yung sa CPA exam niya dito mga kabisdak. Dito kasi sa Australia mga kabisdak, kahit nakapagtapos ka ng accounting degree katulad ni Ami, no, nakatapos siya ng isang accounting course dito sa Australia, hindi ka automatic na magiging certified public accountant or licensed accountant. So bali, kailangan mong tapusin yung CPA program or certified public accountant program dito sa Australia, which is need mong ipasa or kumpletuhin yung 6 na modules or 6 na subjects no ng CPA. So yun yung kinukumpleto yan ni Ami mga kabisdak. So this Sunday meron siyang isang module na exam. And then yun, until matapos niya yung 6. And then pag natapos niya, automatic na licensed accountant na siya dito or isang certified public accountant. Balik kung sa Pilipinas, parang itong program na to or ito equivalent siya ng board exam. Pero sa board exam kasi mga kabisdak, isang beses lang, di ba? Itong CPA program dito, 6 na module. And then kahit halimbawa mag-fail ka, no? Pwede kang mag-retake until nga mapasa mo lahat ng 6 na module. So yun, maganda siya na opportunity para kay Ami mga kabisdak pag magiging certified public accountant siya, especially dito sa Sydney. Kasi dito sa Sydney mga kabisdak, sobrang in demand ng accounting dito or accountant dito sa Sydney. Dito sa Sydney mismo, yung mga big 4 accounting firms, yung tulad ng Ernst & Young, KPMG, Deloitte, at kung ano-ano pa dyan, yung mga malalaki accounting firms, nandito. Ang gaganda ng office nila dito sa Sydney mismo. So andito sila lahat mga kabisda, kaya for now wala kaming plano na lumipat na ibang state kasi isa sa main reason is both sa trabaho ni Ami, kay Ami, tsaka sa akin kung ano man yung trabaho ko ngayon, napaka-in-demand din niya ngayon dito sa Sydney. At isa na rin akong ganap or license na governance professional mga kabisdak. Bali yung kung ano man yung program na tinitake ni Ami, natapos ko na siya, naipasa ko na yung sa akin naman 7 modules yung tinapos ko dito. Naipasa ko sila lahat, kaya isa na rin akong ganap na governance professional dito. And yun, mga kabisdak, na-share ko lang sa inyo, no? Kasi marami din na viewers na accounting sa Pinas na nagbabalak na pumunta dito. So yun, pwede nyong gayahin yung pathway na ginawa ni Ami. So yun, timpla muna tayo ng kape mga kabisda kasi magtatrabaho ako ngayon. Sobrang busy ko. And then si Ami, yun nga, naka-leave siya 2 days kasi gusto niya mag-aral. The next day.
So yun mga bisdak, so Friday ngayon mga bisdak, Biyernes, tanggalin ko mo itong headset mga bisdak, ang lakas na music. So Biyernes pala ngayon mga kabisdak, and then wala, very excited ako kasi nga Friday, bukas weekend, walang trabaho, family time. So kasi sobrang stress din sa trabaho ngayong week na to, maraming deadlines. So ngayon Friday mga bisdak, na isipan ko pumunta dito sa office kasi nga meron akong maraming deadline na kailangan tapusin sa trabaho. So yun, samahan nyo lang ako mga bisdak, and then mamaya siguro hindi na ako makapag lakad-lakad dito kasi malakas yung ulan. So gusto kong mga bisdak, gusto kong bumili ng coffee. Pa pala ngayon 8:30, so maaga akong gumising ngayon kasi nag-prepare ng lunch ni Gian, and then last day pala sa school ni Gian ngayon kasi after this semester break sila ng 2 weeks. Sa ilalim niya mga bisdak, meron yung tao, merong natutulog dyan. Alright, so nagdadalawang isip ako mga bisdak kung bibili ba ako ng coffee kasi mahal nga $3 or $4. Na-miss ko yung coffee sa 7-Eleven ba, which is $1 lang per cup. So ito kasing side na dinadaanan ko, walang 7-Eleven, andun sa kabilang side. Actually yun yung plano kanina, dumasa na sa 7-Eleven, nakalimutan ko. Pero kailangan natin ng coffee, sa office na lang ako mga bisdak kasi libre naman yung coffee sa office. Max Brenner's chocolate. Naisipan kong bumili, na-tempt ako na bumili ng coffee. Mahal mga $4 yung isang cup, Imagine $4, pwede ko na yung i-invest sa cryptocurrency. Pero yun lang kasi, okay lang kasi Friday naman ngayon at maraming akong deadline, maraming akong kailangan tapusin para energetic ako mga kabisdak. So, yun, kaya bumili ako ng coffee dito sa Pie Face. This is the one. Thank you. Alright mga kabisdak, so pasok muna ako sa trabaho mga kabisdak at vlog na lang ako mamaya kunti sa lunch break ko. Actually mas masarap pa mas prefer ko pa yung coffee sa 7-Eleven mga kabisdak, yung $1 na coffee. Last Friday pala mga kabisdak, dito kami nag-inuman itong bar na to na mga coffees mate ko, kasama yung boss ko, libre nila yung mga alcohol dyan yung Ni Hao Bar, Civic Hotel pala to siya. Yan merong Civic Hotel na nakalagay. So ito pala yung yung view ko dito sa office mga kabisdak. So pakita ko lang sa inyo. Dyan. A few moments later. So yung mga bisdak, lunch break ko ngayon. So doon tayo magla-lunch sa mga bisdak, sa Hyde Park. Bibili tayo ng takeaway noodles doon sa Thai restaurant, din kainin natin doon sa Hyde Park. So, dito sa Sydney mga kabisdak, maraming mga ranger dito, traffic ranger, yung hindi ka basta-basta pwedeng mag-park na merong limit sa oras kasi yun, merong mga ranger na nag-check yan mga kabisdak, o yun nang-harvest. Yan, chinek niya. Kawawa. Penalty, bayad yan. Yung nasa likod ko mga kabisdak, ranger yan, check na kung tama ba yung pagka-parking mo, ilang oras na ba, nag-exceed ka na ba sa limit. Mahal yan mga bisdak, naka-penalty ako ng ganyan dati yung nabayaran ko mga almost $400. So dito tayo magla-lunch mga bisdak. Bili pala ng takeaway dito sa Red Rock. Yun, touch to start, and then pad thai chicken, pad thai prawn, pinakamura mga bisdak. Pad thai function yan pala. And then yun wala nang additional takeaway. Hintayin na natin yung order natin mga bisdak. Tayo? Order number 18. 18. Number 18? Okay, thank you so much. Next time mga kabisdak, try natin bumili ng takeaway dito. Nangyari doon mga bisdak, mayroong police ba? So yun mga bisdak, nakabili na tayo ng take away natin yung sa Thai restaurant noodles. So doon tayo magla-lunch mga bisdak sa Hyde Park, doon sa may fountain kasi maganda yung view doon. And then napakaganda maglakad-lakad dito mga bisdak kasi ang ganda ng weather. Woo! Hindi malamig, hindi mainit, so sakto lang napaka-fresh ng hangin ba kahit na sa Sydney City. Siguro yung temperature ngayon is nasa 21 degrees. Yun, so ito yung Hyde Park mga bisdak. Isa siyang park na nasa gitna talaga ng Sydney City.
Kita yung mga nasa gilid ng building. Bigla ko tuloy na miss yung old office namin mga bisdak kasi dyan yung old office ko, and then yung nga lumipat na kami so share ko lang sa inyo mga bisdak. Alam nyo ba mga bisdak, nung bagong pasok ako sa kumpanya namin, yung first 2 to 3 months ko wala akong kasamang mag-lunch, ako lang mag-isa kasi that time sobrang mahihain ko sa office sa company namin mga kabisdak. Yung wala akong sa lunch break wala akong makakasama, and then kahit magkape wala din nag-invite sa akin. So isa yan sa adjustments ko sa first 2 to 3 months ko sa company. So yung ginagawa ko, dito ako tumatambay sa park na to, Hyde Park, kasi napakalaki doon ako nagla-lunch, ako lang mag-isa. Then ginagawa ko pa dati, after pagkatapos kong kumain ng lunch, natutulog pa ako dyan sa grass, kaya very memorable itong area na to, itong Hyde Park sa buhay ko dito, buhay empleyado ko dito sa Sydney. Kasi ito talaga, dito ako naging komportable, dito ako natutulog during lunch break kasi ako lang mag-isa. Yun, until tumagal na, nakasundo ko na yung mga ka-office mate, until na-invite ako ng iba na sumama na mag-lunch sa kanila. Yung Cathedral Church mga kabisdak, St. Mary's, no? So pag andito kayo sa Sydney, isa to, I highly suggest na ito yung pinakauna na bisitahin yung mga kabisdak, para makapag-thank you kay Lord na nakapunta tayo dito sa Sydney. Kasi kami isa to sa pinakauna binisita din namin nung dumating kami dito. Doon tayo kakain mga kabisdak, meron na nakitang bench doon para yung view natin itong St. Mary. Alright, so yun, gutom na ako mga kabisdak kasi na ngayon, almost 1 PM. Baka pwedeng tumambay dito mga kabisdak. Ano pala doon? Basa yung doon, yung soil, yung ground doon sa grass. Maganda di ba mga kabisdak? Ang ganda ng view. Tapos yan dyan sa harap, yan yung fountain, no? Ano pa siya, yung aso sunod sa akin. Siguro na amoy niya itong kabisdak ba, yung pagkain ko kasi sobrang bango ng ng Thai food. Tapos meron tayong nahanap mga kabisdak. Dito tayo mga kabisdak, yung sa kabilang bench mga kabisdak, ginawang bahay ng merong homeless, no? Kawawa din, pero actually yan sila mga kabisdak, ang pagkakalam ko meron yan sila mga support ng government. Siguro gusto lang din nila, no, na iba ko, kain na lang tayo mga kabisdak. So pakita ko sa inyo mga kabisdak yung binili ko na pagkain, no? Ito pala siya mga kabisdak, Gagawin ko pala mga kabisdak, hindi na ako mag-vlog kasi enjoy ko yung scenery, and then magla-live ako sa Facebook page namin mga kabisdak. Kung hindi pa kayo naka-like sa amin mga kabisdak sa Facebook page namin, minsan nagla-live ako doon, nagpo-post ako ng mga short videos, and ito yung pagkain natin mga kabisdak. Pakita ko sa inyo. Wow, ito mga kabisdak, crispy chicken patio. Ito yung view natin dito mga kabisdak, napakaganda, no? Yan yung simbahan yan dyan, St. Mary's. Yun namang view na doon, yan yung King's Cross. And then yung office namin, doon banda yung office namin. Grabe, ang init ng tubig. So yun mga kabisdak, tapos ako nag-lunch na, and then dumaan ako dito sa sa 7-Eleven kasi yun nga, take advantage sa $1 na coffee. So papasok muna ako sa office mga kabisdak, trabaho hanggang alas 5 ng hapon, and then yun, kita-kits mamaya after ng work. Yun lang, so grabe ang lakas ng ulan mga kabisdak, grabe. So kaka-out ko lang sa trabaho mga kabisdak, no? Sorry. So kaka-out ko lang sa trabaho mga kabisdak. Ano pa ngayon, 5:30, alas 5:30 ng hapon, 5:30 PM. May lakas ng ulan pero okay lang kasi meron ng payong. So dito ako sa mga bisdak, sa Red Walk, no? Pauwi na ako ng bahay, and then si Ami kasi sabi niya bumili na lang daw ako ng ulam para sa dinner namin, para di na kami magluto kasi Friday ngayon, relaxing day, manood ng movie. Kasi bukas sobrang busy na naman, taekwondo, and then marami kaming lakad. So yun, bibili na lang ako ng ulam dito mga kabisdak para hindi na kami magluto, no? Is this the number 6? Thank you. Alright mga kabisdak. Alright mga kabisdak, so uwi na ako ng bahay mga kabisdak, at ayos, hindi na kami magluluto ni Ami kasi meron akong take away na dinner namin. Wala na palang ulan. Ayos. Hindi na rin na siya, hindi na siya maambun, hindi na makulimlim. So punta tayo sa station mga kabisdak, no? The next day. You get your water, the water bottle. Then you drink a little bit because you eat bread. Only a little bit. Come on, let's go. Alright, we're a bit late already, I think so. So yun mga kabisdak, ngayon? So Sabado. So happy Sabado. Happy weekend mga kabisdak. And then
Papunta kami ni Gian ngayon sa Taekwondo. Ang kami lang dalawa kasi si Ami sobrang walang tulog, nag-aral kasi may exam siya bukas yung sa CPA. Kaya kami lang ni Gian, and then after nito uwi ng bahay, and then meron kaming birthday party na atin na mamaya yung kaklase ni Gian. Alright, so yan yung school ni Gian, mga kabislak. Dan tayo, meron silang fitness, kickboxing, and name is Red Dragon Taekwondo. I'll put your bag on the side, okay? Okay, just go there. You guys ready for your test today? You are. So guess what you're gonna do? This one, I want you to hold like this, so that when you punch, it's be like whoosh, big damage, okay? But not the space. Can I try punch your ear? No, it'll be. So, hi guys, so yun, tapos na yung taekwondo ni Gian guys, at naka-stripe test pala nila ngayon, so ibig sabihin, merong sticker. Where's the sticker? Yeah, G, so these are the stickers Gian got. He got the purple sticker. Alright, come on. Uwi na kami mga kabisda kasi grabe oh, umulan na naman. You know, ulan. Ulan. Nice. Show mama your What is sticker. it for? Okay. It's a purple. For the kicking. Is it for the kicking? Very good. But what kick did you do? Mama, did you know there was a rainbow sticker? He said you put the belt too tight. Two times. Yeah, next time don't put it too tight. That's what he said. Next time, okay? So, andito na kami sa bahay mga kabisdak. Ayun na, nakakatuwa kasi na-earn ni Gian yung purple stripe ba yun? Actually, hindi ako familiar mga kabisdak about stripe, pero yun, sa age kasi ni Gian ako kasi 6 years old pa siya, di ba? Yung level nila is little ninja pa lang. Pero pag pagtungtong nila ng 7, yun na yung ano talaga, yung proper na taekwondo training, yung may sparring, yung merong physical na physical na involvement yun. So excited kami no na umabot siya sa ganong stage. You take a shower because we're gonna go to Lexi's birthday party. Okay? You tired? No. So alas 8 na ng gabi ngayon mga bisak no, as Sabado pa rin ngayon, at kanina sobrang pagod mga bisak kasi maaga ba what time? Maaga akong, saan ba ako kaninang? Yeah, because Dahil ako kaninang buntag. Nakalimutan ko. Hindi, nag-taekwondo pala kami ni Gian kanina. Then maga pa rin kasi kanina sana mga kabisdak magbabike ako, and then sobrang lang ang ganda ng panahon kasi malamig, nakatulog ako kaya hindi ako nakapagbike. Tapos yun, maaga pa rin ako kaming umalis ni Gian kasi nag-taekwondo, and then lunchtime pumunta kami sa mall, bumili kami ng gift kasi yung kaklase ni Gian, kaibigan na ni Gian, nag-birthday, nag-attend kami ng birthday party. Hindi na ako nag-vlog doon. So yun, ngayon nandito na kami sa bahay, and then si Ami nag-study yan mga kabisdak kasi merong exam bukas yung sa hopefully magiging certified public accountant siya dito na. So meron siyang exam bukas. So ngayon nagluluto ako ng dinner mga kabisdak. Minced beef to mga kabisdak, and then lagyan ko ng tomatoes. So yun lang, and then continue natin itong vlog natin bukas mga kabisdak kasi maaga akong alis ng bahay. Imimit ko si Pambansang Makoy. Isa din siyang vlogger, Filipino vlogger dito mga kabisdak. Napaka-interesting at napaka-inspiring ng story niya kasi student visa to citizen na sila ngayon dito sa Australia. Kaya natin mas very excited ako to be honest na ma-meet si Pambansang Makoy, no? Kaya yun, tingnan natin bukas. Kita-kits bukas pagising ko. Tomorrow for sure. So Sunday ngayon mga kabisdak, no? Happy Sunday. And yun, nagluto ako ng ano na ngayon mga kabisdak, almost 11 AM. Nagluto ako ng longganisa. Pampangas best longganisa. Bigay to siya ni mga kabisdak, bigay to ni Pambansang Makoy, no? So homemade siya mga kabisdak, hindi ko pa natikman. Ngayon ko lang siya lulutuin. So very excited kami no na matikman kasi homemade. At normally di ba famous yung Pampanga sa longganisa. And then ngayon mamaya si Ami, ngayon yung schedule ng exam niya, kaya grabe magdamag siya nag-study. And then yun, magang gumising para mag-study. Mamayang gabi yung exam niya mabisak doon sa Sydney Olympic Park, kaya ihatid namin siya, kami ni Gian. And then si Gian naman doon, merong swimming lesson si Gian, no? Kaya kami lang dalawa yung pupunta ngayon. Gusto kong mag-attend si Gian, no? As much as possible ayaw ko siya mag-absent sa swimming kasi napaka-importante no na ma-develop agad yung swimming skills niya. Pero ngayon kami lang dalawa yung pupunta ngayon. So papakainin ko muna siya nitong longganisa. Pupunta na kami ni Gian sa swimming lesson niya mga kabisdak, no? So ready na yung gamit niya. Ito yung tubig at ito yung damit na pang
ano niya, pagkatapos ng swimming lesson. And then yun, naka swimming gear na si Gian. And then kami lang yung dalawa no, na papunta dun sa swimming lesson kasi si Ami, meron yung exam mamaya. And then, hindi na ako mag-vlog dun mga kabisdak kasi kami lang dalawa ni Gian eh. And then yun, uwi din kami after ng swimming lesson. Gian, one more so that you have energy. Come on, so that you have energy to swim. Alright. Ready na ka? Hindi pagka-ready. You know, I was there, pinakain ko ng sabaw si Ami, no? Para ano ngayon, no? Sunday night. So, in 5 minutes, ihatid na namin si Ami sa test center niya. Diyan lang sa Paramata, so malapit lang mga 10 minutes drive lang. So, 3 hours, more than 3 hours yung exam niya. Isang module, no? More than 3 hours. So, I can't imagine kung gano'n ka-stressful yung ganyan ba. So, yun, hatid namin, andun sa Gian. Nagpaparelax kasi pagod yan, no, kabisdak. Sobrang dami nila activity sa swimming kanina, medyo matagal na tapos kasi ngayon, ito na yung last kanina yung last day para sa term 1 sa semester 1 and then vacation sila ng 2 weeks and then balik sila David katong end of April para sa second semester. So yun mga bisdak, samahan nyo kami mamaya, hatid natin to si Ami para sa exam at ayun ay good luck natin and then yun, good luck babe. Good luck daw sabi ng mga kabisdak. So yun, pag hatid namin kay Ami, si Gian, hindi na ako nagluto ng dinner kasi mga kabisdak kasi sabaw na yung kinain ko. Bibilihan ko na lang si Gian ng drive-thru sa McDonald's burger. So yun na lang. Si Gian wala tong pasok bukas sa mga kabisdak kasi bakasyon na sila ng 2 weeks, no? Easter. Yung ganun dito, yung after ng semester 1 mayroong 2 weeks na bakasyon and then pasok na naman ng second semester for 10 weeks then bakasyon na naman ng 2 weeks. So ganun yung yung scheduling ng schooling dito sa mga bata no sa Australia sa elementary. Let's go. Come on, let's go. Say good luck to Mama Dodong. Good luck. Thank you. Bye-bye. Good luck babe, kaya namin mo. 11 siguro, babe. Message tawag na lang 11. Sige, paon ka na mo niya 11. Daddy, are we going home? Yeah, we're going home, but we're gonna buy burger first for your dinner. Then we go home, then you can play game, relaxing, and then after that we're gonna go back to pick up Mama here. Mama, we're gonna take exam for 3 hours. Alright, so yun mga kabisdak no, yun, good luck kay Ami, hopefully mapasan niya and then uwi na kami ng bahay. So sobrang salamat ulit mga kabisdak no na umabot kayo hanggang sa dulo ng video na to. Alam ko napakataas, napakahaba ng vlog na to, pero yun sobrang salamat mga kabisdak and yun, na-complete natin ang 7 days. Okay, let's go home. Wait, how can he say when I say something, is Yeah. it going to listen to me? Yeah. But why not listen? This map? No, it won't listen. This is not Alexa. Alright mga kabisdak, so see you sa next vlog mga kabisdak. I mean a different one. No, yeah, like Tito Adonis, that's a different one.